guys! Welcome back to my channel! And today's video, mag-unbox tayo. So, dumating na yung order ko from Lazada. So, ito na yung order namin. We're excited! Ayan. Saglit lang ha. Dahan-dahan lang, baka masira yung ano. Actually, I think 3 items to or 5 items. Hindi ko lang kabisado. Nakalimutan ko. Kapal naman ng ano nito. Bago. Grabe yung balot nito. Ito yung mga orders namin, guys. Ayan. Dumating na siya. Isi-set up ko yan mamaya at ipapakita ko sa inyo kung paano mag-set up nito. Yung iba, ito, phone stand. Ayan. Ayan. Ito, power bank. Ito, ano ba to? Wire para sa headset. Ito, headphone. Ito, i-unbox ko. Parang to, lalagyan ng power bank, tsaka, what do you call this one? Headset. Ito, i-check natin mamaya kung ano yan. Tapos ito, phone holder.